Fish on! Fish on! Fish on guys! Fish on! Uy, ang tapang guys! Fish on! Fish on! Fish on guys! Fish on! Fish on! Fish on! Oh, laki! Oh! Fish on! Fish on! Fish on! Welcome guys sa ating munting sa ano. Fish farm. So guys, Rod-Kastking guys. Good morning sa lahat. Good morning sa inyong lahat. Yung mawag na kaya maliliit na isda ang mawag na kanya. Strike na guys, strike. Isang strike lang sa kabila dahil malilit yung mga alon dito. Dito sa kabila kasi ay malaki. Dahil hindi tayo mga crash. Dito mga sa kabila para mas maganda. Guys, sinabol na guys. Wala ba? Ang laki ng umabol yun ah. Ayaw eh, malaki ang mga alon dito lang. Tara. Sana konti. Alon guys. Ayun, mas malaki pa guys. Ayun o, ayun na. Ayun na. Luto pa. Kinagat yung malaki guys. Nawala yung isang ano natin, hook natin. So ayun, ayun guys, balik ko pinapon doon pati sa gitna oh. Malaki yung isda doon. Malaki yung bato. Fish on! Fish on guys! Fish on! Fish on guys! Fish on! Fish on! Fish on! Fish on! Fish on guys! Fish on! Uy, ang tapang guys! Fish on! Fish on! Fish on guys! Fish on! Wow! Fish on nga! Fish on! Fish on! Fish on! Wow! Fish on! So, fish on guys! So, fish on! Fish on guys! Fish on! Here is a real snapper! Good one! Hop! No, huwag ka masyado matapang. So, malaki ito guys.
Hmm? Matapang guys. Matapang. Fish on guys, fish on guys, fish on, oh laki, wow, fish on, yung kasama niya guys, tinawagan niya. Mas maliit ito guys. Katambak Danilo Arang Naya gani man Oso Iya dari Sino ba yan niya? Guys. Isda. Kada ko masuk ngayon. Guys, fish on guys, fish on guys, yun fish on, hi, fish on, naigo siyang mata, nakikita mo ba? Natamaan sa kanyang mata. Well, natatakot na. That's right. Ha? Sambahan dia. Ha? Natangtangi sa dako kayo dia kanya tay. Baka ba? Adik, baka adik kanilang. Ay, sungguh na sa kali. Natangtang dia kaya nakadako katong na dia kaya natay. Tangtang. Wala na ako nakuha na sanit. Yo. Person pala ugunit sun. Sa sa lambot sa kulit. Basangit unya. Fish on guys, fish
on. Nakangkang. Uy, nabugto. Bugto. Nabugto. Kapit. Pang. Dako kayo kayo na ba? Ito na paliwag do. So guys, she's broke. Oh, kakagod. Bugto dyan do. Ayaw. Sayang. Tayo, nagkamalang tayo. Aga.